karon atong kumustaw na kung partner alang sa iyang Biz Talk, kauban si Kapuso star Mikoy Morales. Cecil, kumusta? Thank you, partner Nico! Good morning, mga kapuso! Welcome once again to another episode of Biz Talk, dinhilang sa inyong morning routine sa GMA Regional TV Live. Karong buntaga, mga kapuso, iskutan nato ang mga kausaban nato dinhi sa GMA Network. Kaya dunay bag-ong dalit ang Kapuso Network alang kaninyo, mga kapuso, kay online na ang atoang comedy. Busa ato ang paminawon kung gikan kang Kapuso Mikoy Morales unsa kaha ang bag-ong dalit sa YouLOL nga anaa karon sa YouTube channel sa GMA Network. Hi Mikoy, good morning. Welcome to Hi. GMA Regional TV Live. Kumusta? Good morning. Good morning. Okay naman. Sakto. Good morning talaga. Okay naman. Kayo, kumusta kayo? Ayan, it's so good to see you this morning, Mikoy. At naka-quarantine look ka ngayon. Yeah. Nasanay na ako. I'm getting the hang of it. So, I might keep it. Bagay din. Oo, bagay din. How are you, Thank you, Mikoy? thank you. How are you doing with the stay-at-home mandate that we have now? Coping up. Pero I think I'm kind of getting used to it, I guess. Ngayon pa lang, after ilang weeks, kasi I'm sure marami naman sa ating nagulat sa nangyayari, hindi natin expect. So, yeah, I guess, buhay pa naman. I mean, we have more than enough here, and yeah. It's good to know that you're doing okay, Mikoy. Eto, Mikoy ha, what are you busy these days? Anong mga ginagawa mo sa bahay, mga quarantine activities mo to, stay productive and active? Yeah, workout lagi. Workout. I mean, habol ko yung endorphins. Yes. Kasi ang hirap na maghanap ng source of ng happy hormones hindi na makalabas eh. So I make it a point na I work out and then I binge watch a lot of the shows that I missed nung time nang hindi ako makapirmi sa bahay. And also I try to write pa rin kapag may isip or yeah. Yun. Ayan. So, tuloy-tuloy ulit-ulit ang lang. creativity. Yeah, Okay yeah. lang. At least may ginagawa. Productive pa rin, di ba? Mhm. Mikoy, we understand how close you are sa mga cast members ng Bubble Gang. Kumusta yung samahan niyo ngayon? Kasi lagi kayong magkasama. Ngayon may social distancing. Kumusta yung mga pranks niyo dyan? Mga challenges? Ano mga ginagawa niyo? Ayun, actually, isa yun sa mga pinaka-namimiss ko yung mga kasama ko sa work. And those people, dati nga may times na kapag kahit once a week na kasi taping namin ng Bubble Gang. So kahit isang beses ka lang hindi mag-taping, ang laki na ng kulang sa linggo mo. So what more ngayon, 6 weeks kami hindi pa nagkikita ulit. I heard lumabas na yung video namin na meron kaming prank. Para na lang ma-hook yung mga tao, check nyo na lang sa YouLOL kung ano yun. But the thing was, may prank kasi na ginawa, na sinet up. Pero hindi nyo malalaman sa simula agad kung sino yung pinaprank talaga. Ayan. And we're talking about YouLOL already. What can you share about YouLOL? Ano tong bagong online initiative ng GMA Network? Okay, so YouLOL is the official YouTube channel of Kapuso Comedy na matagal nang pinapangarap ng network na magkaroon ng ganito because we're going digital na and makikita nila dito yung mga highlights ng mga favorite comedy shows nila na mga Bubble Gang, Pito Manaloto, Diroge, Bubay and Tekla, yung mga yan. Plus, of course, yung mga kilalang content, lalo na ni Kuya Bitoy, ni Michael V, of course. Nandiyan yung mga parodies niya, mga old and new, mga song parodies niya. And madadagdagan pa yan for sure. Kasi marami kaming excited i-share and ipakita sa inyo na baka siguro hindi namin kayang gawin sa TV or hindi posibleng magawa sa TV. So this is a new venture for the network and
it's gonna be really fun. And para rin sa mga ano, 'di ba, nasa bahay ngayon na may kanya-kanyang internet, and ang goal lang din naman kasi dito kung bakit ngayon siya sinimulan is para ang initiative is to kahit pa paano maka-spread pa rin ng not false positivity but to spread laughter and yung mga favorite tatawan ng mga nakikita nila sa TV sa mga kapuso natin. Mapapanood na rin nila ngayon sa YouTube. Ayan, thank you so much for joining us this morning, Mikoy. Stay safe dyan. You too. Mga kapuso, mo kadto si Mikoy Morales sa Bubble Gang na adunay bag-ong gipaambit ka nato mga kapuso, pinaagi sa YouLOL, ang YouTube channel alang sa kapuso comedy shows. Busa mga kapuso, ning panahon nga ubay-ubay ang mga bad news ug mga di maayong mga panghitabo, kailangan gihapon mga kapuso nga hatagan nato ang atong kaugalingon ug panahon nga mga tawa usab. Busa mag-uban ta online mga kapuso, subscribe na sa YouLOL sa inyong YouTube channel.